Okay, oras nato na alas 4:50 na. So magpamati na kita sa Brian Remix. okay, kaduwaman nga pagambahon. Okay na kagrupong tagduduwa na sa inyo, no? Kagrupong Fred Arcelon, no? So ito ginatuyo na siya ko, no? So ako na kaduwa pagambahon. Malibot ka na ng garo, ah. Karon naman ang isa parang makangawangaw ka man. Hindi ka na magpuli, suguon ka pa to karon. Amo na ginahimo ko sa may klase kami. Wala ko ay nagapuli. Kaya kung napuli ko temprano, ginasugo ako sa balay. Okay, samtang nakagawa ka na gidman, okay, pamatud-in na lang na daan. Pamatod eh. Hingali-tigali. Okay, ikaduhang pagambahon ang ala-ala ng pag-ibig. Ni kagrupong Fred Arcelon. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. At daragali sa Gimera sa Buena Vista sa All Poblacion. Ang bata ko da nga si Nelvin Arcelon, si Okay. ang kanyang asawa si Nati Arcelon, Okay. at si Nio Arcelon, si Nui Arcelon. Kag dira sa amon gali si Armando Dupit. Ara na sila kapalamatigid si Ronnie Ditablan, si Mario Dupit, si Bibot Biduna, kag si Bibot Kaybay. Mayo lang dang papamati sa inyo. Okay, ang ala-ala ng pag-ibig ni kagrupong Fred Arcelon. Ang ating nagdaan kung di man magbalik, yan ay alaala ng pag-ibig. Ang ating nagdaan di ko malimut. Ang araw at galak at ng pag-iro, anong kaya ng ganyan pag-ibig kung sa dibdib hanggang ngayon magbabalik. Ikaw ang lagi kong napapangarap, maging gabi at araw ay hinahanap-hanap. Ang ating nagdaan kung di man magbalik, yan ay alaala ng pag-ibig. Ikaw ang lagi kong napapangarap, maging gabi at araw ay hinahanap-hanap. Ang ating nagdaan kung di man magbalik, yan ay alaala ng pag-ibig. Thank you. Mayo nga pon gali diri sa aton tanag diri nga kay Sir, kay Morena, Okay. sa akon nga magulang nga si Ruelio, Okay. kag si no gani Si Sa Tuting. Agustin gali sa Agustin, Si Tuting. si Francisco,
Kaga si Victor nga Oh. mga hinablos ko. Ini yung palangga kong mapakay. DJ Fees, Grimy. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Fred Arcelon sang barangay Talusan Dumangas kadamo sang talented sa barangay Talusan no. Mga mahilig mga swabe pa kantahon no. May isa pa ni sila kautod nga kanta man no galing kiti basi busy no. Tani ko mga ganyo kag makanta man no. Okay, basi mga dason basi mga ganyo man nato no. Para mag-artista mabla sila. Ang role man namon niya sa social media na mabuligan ka mga ma-share ang iyong mga talent kay ti ginatag ni Lord no. Ginatag ni Lord dapat gamiton no. Sige nila kita magpanumdum sa kwarta. Kay ang kwarta may ara yang may kwarta pero wala nalipay. Kita ya bisang wala kwarta pero happy kita yan no. Okay, by the way, salamat sa admin sang Dumangas sa Banwako, Bugalko, no? Nga page, nga sikat mga page, no? Kaya gin-share ko ang aton nga live, no? Gin-accept man nila kag na publish sa ilang page, no? Sa Dumangas, Banwako, Bugalko, sa mga Suspinyi family, no? Salamat gid sa pag-approve sa akon nga post.